Hello guys, welcome back to my channel Simply CM, and today is Saturday ng ano bang araw? Wait lang, hindi ko maalala yung date. Okay, today is Saturday, see? January 6, 2024, at pag may naririnig kayo sa background, si Martin niya nakatulog siya. Pero ayaw ko din naman siyang gisingin kasi sobrang pagod siya. But anyway, kadarating ko lang guys, ano ko kayo. Oh, shit. There. And then, yeah, sobrang super busy natin and all. Pero that's the way it is. Adjust ko kayo. Kakain tayo guys. I just got home and sobrang nagutom ako. Buti na lang na yung mga, tingnan yung pagkain ko. Itlog, tapos may adobo, frozen adobo ako na ginawa ko before. So, ini-ano ko lang, ni-rico ko lang. Yeah, bahala kayo dyan. Basta ako kakain. Kita nyo ba? Yes. Oh my God. Kung sinong taga Denmark, guys, masashock talaga kayo dito. Cellphone ko. Sobrang ginaw. Pero anyway, why am I complaining if sa Norway is sobrang mas maginaw? But -9 ngayon dito. And then, grabe yung snow. As in, super. I've never seen so much snow like that. Na parang, ano na, parang taga-binti na. Taga-binti. Yung upper leg mo na. Sarap. Ang egg namin guys, ang sarap. Bigay ng kapitbahay. And then my plan is like eat everything that is in here. Not everything, but most of it. Kasi, alis kami by Monday na. Tapos may mga pagkain pa dito. Ayoko namang itapon. Tapos yung iba, may mga dried fish pa ako. May mga, alam niyo yung parang medicine nating mga Pinoy, mga efficacent oil dyan, mga pahid-pahid, ganyan. So, may Pinay ako na kilala na parang nagwo-work siya doon sa store na tinatrabaho ko. So, we're gonna see each other in the morning. So, sabi ko sa kanya na I'm gonna give her some of my Filipino stuff kasi alis nga kami. Sarap. Wala talagang makakapantay sa pagkain Pinoy. Ewan ko lang. Grabe. Ang ginaw. Sobrang hirap mag-transport. Sobrang hirap from dito papuntang work kasi grabe talaga yung daanan. Grabe, ang daming snow. Ang sobrang parang slippery ba? So, dapat careful talaga. Tapos, ang hirap gumising sa umaga. Alam mo yung parang gusto mo lang talagang parang matulog ka na lang talaga. Yun yung gusto mo sa panahon na to. Na parang naka-blanket, ganyan. Pero ayaw mong gumawa, pero you have to do it. Because it's work. By the way, natapos na ako sa aking parang training sa work. Parang department manager training, ganyan. Tapos na ako. So guys, pakita ko sa inyo. Binigyan ako ng, oh my God, super gandang flowers. It was yesterday. So it's super nice. And then, sabi ng manager ko, uwi akong Pinas. I'll just take it easy, para relax lang. But then, when I come back, then that's the time we will talk again. And tsaka planuhin natin kung ano yung parang next step. Kasi natapos ko na yung training. So, let's see ano mangyayari.
Pero ako naman, I'm okay with everything. As long as may trabaho. As in. Kasi aminin natin, pera talaga yung kailangan. Wala na akong paki-paki sa parang anong posisyon, ganyan. Ang sa akin talaga, yung yung kinikita. Kasi kailangan natin yan. Aminin. Sabi diba, mukhang pera. Hindi. Practical lang. Kailangan talaga natin ng pera para mabuhay. Lahat. Pagkain, bills, titirhan, medication, all those things. Ganun talaga. Gusto ko yung ganito pa. Tingnan nyo. Kita pa? Alam mo yung paliquid-liquid pa yung sa gitna. Sarap. My God, sobrang pagod ni Martin. Grabe. Denive niya kasi ako sa work. Tapos may ginawa siya the whole day. Parang may event siya sa mga friends niya. May meeting sa trabaho. Nag-print out ng daming mga papel. Tapos, kaya hinayaan ko na lang. Pag naririnig niyo diyang background, isipin niyo na lang music yan. Ganun. Kasi ang liit lang kasi ng tinitirhan namin, guys. Kaya, maririnig mo talaga ba? Dito ako kumakain. Diyan, as in, nandyan lang. Si Martin nasa sofa, nakatulog. Nanonood yan ng TV kanina, nakatulog. So, it's fine. It's fine. Oh my God, kahit maliit lang yung tinitirhan, importante, happy kayo, together, yung pagsasama ninyo, okay. Yun naman pinaka-importante. Grabe ang gutom ko. Ayun. Tapos, ano ba? Bukas, my work is from 8 in the morning until 4 ng hapon. And then, after that, uwi ng bahay, i-finalize everything kasi the next day, early morning ng Monday, alis na kami. So, medyo stress ng konti. Ewan ko, nagiging aligaga ako talaga pag magta-travel. Feeling ko ba parang, andyan ba lahat ng kailangan na, parang nire-relax lang ako pag, alam nyo, na-close na talaga lahat ng maleta na parang paalis na. Yun na, parang nare-relax ako. But before that, my God. It's like a cheaper version ng Coke. Kasi
feeling ko same taste lang din naman, pero ang difference ng price, grabe. As in. Parang 80% cheaper. So, yan. Same ng taste for me. So, of course, doon tayo sa mura. Sarap. Oh my God. Sobrang ginaw. Sinong ginaw? Yan ba yung term? Basta tugnaw siya. Ay, it's so cold.